Ciao, saan yung sabar niya? Tingin dito. Saan yung sabar niya? Picturean ko lang. This is huge. See, first step, second, third, fourth, other steps. We almost had a flooding again.
is the footage. Does this say hand like 1991? 1991? Okay. Ang tagal niya pa. Siyempre, inaano namin. Tinitingnan namin yung mga talagang Ang taas. nakita Nakita ko. Kita mo yung mga blast holes. Imagine mo ganun kalaking damage. Nakita mo yung ano doon? Yung river? Oo. Tunap. Tunap. Można zasłużka, nie? Oh. Ano yan? Mag-uusap kayo? Hindi. Pakinggan po. May, may ganyan din sa, sa mura. Tingnan mo, oh. Matang mura. Halos na talaga yung taas. Sa taas yung pinakamalaki mga pinsal. Changing colors. Yeah. This is what they have every year going through them to pay the. Oh. See, Yeah. that's what it left. So, but they didn't know everything still. Thinking ko lang na. This was the one was like 3 decades ago, no? Ano yung sinasabi sa ano? Ano ka? Wala. I think naman may bata siyang pinalabas. Oh. Ayun. Yeah. Talagang ginawa nila ng ano no? Itong dinadanan natin ngayon. Great to know. Ha? Medyo nanginginig yung pakal. Ang taas eh. Ha? Ano, pwede kang magtingin sa malayo. Binabera natin. Ganda ng magayway ng flag. Alin? Doon ka pa po, malayo pa. Nagpuka pa.